As of 5:46 kahapon po ng hapon, ito po ang huling mensahe ng Presidente tungkol sa isyu ng politika. Things are clear now. I will run as Vice President. Usaping ayuda naman po tayo, no? Binabati natin ang mga lokal na pamahalaan ng Metro Manila dahil 80% na or 9.1 billion pesos out of 11.2 billion ng ayuda ang napamigay na sa ating mga low-income individuals and families as of August 24, 2021. Ibig sabihin, mahigit 9 na milyon ang nakatanggap na ng cash assistance. Ito na ang pinakamabilis na distribution na naisagawa sa Metro Manila simula ng pandemya. Kaugnay nito, in-extend ng national government sa pamamagitan ng DILG ang ayuda payout hanggang katapusan August 31. Binabati rin po natin ang Caloocan City, ang natatang LGU na nakakumpleto ng pamamahagi ng ayuda bago pa man ang deadline ng August 24. Congratulations, Mayor Malapitan. Pupunta naman po tayo sa Oplan Balik Eskwela 2021. Ongoing po ang enrollment para sa school year 2021 at 2022. Nagsimula ito noong August 16 at magtatapos ng September 13, 2021. Ayon sa DepEd, sa September 13, ang unang araw ng klase sa mga pampublikong paaralan, pero kahit na school opening sa September 13 ay tuloy-tuloy pa rin ang registration. Magparehistro po na sa napiling pampublikong mga paaralan. As of August 25, 2021, nasa 31,433,450 ang total doses administered, samantalang nasa 13,371,734 ang fully vaccinated. Piliin natin sa naprotektahan ng ating mga sarili at ang ating mga mahal sa buhay. Magpabakuna na po. Libre, ligtas, at gumagana ang bakuna, anuman ang brand nito. Ayon sa DOH, 99.77 ng nabakunang ginamit ay walang untoward reaction. At mamaya ay makakasama po natin si Dr. Lulu Bravo, isa na naman ating suki, para sa usaping adverse reactions. Kaugnay po nito, pinuri ng World Health Organization or WHO ang ginawang bakunahan dito sa ating bayan. Sabi ni WHO Regional Director for the Western Pacific, Dr. Takeshi Kasai, and I quote, "The Philippine government has been putting a significant effort in vaccinations. And I was very happy to hear yesterday that the vaccination coverage for the healthcare workers have already reached 95%. And for the elderly, the pace is already going up and reach more than 46%. I wanted really to encourage people to get the vaccine when your time comes." Maraming salamat po sa WHO. COVID-19 update naman po tayo. Ito ang ranking po sa Pilipinas sa mundo. Nako, tumaas po tayo, no? Pagdating po sa total cases, no? Number 60 na po tayo. Pero pagdating sa active cases, nananatiling number 22. At pagdating po sa cases per 100,000 population, nananatiling 132. At number 91 naman po tayo sa case fatality rate na nananatiling 1.7%. Nasa 13,573 ang mga bagong kaso ayon sa August 25, 2021 datos ng DOH. Mataas pa rin ang ating recovery rate na nasa 91.6%. Meron na po tayong 1,725,218 na mga gumaling. Samantalang, malungkot po naming binabalita na nasa 32,492 ang binawian ng buhay. Nakikiramay po kami sa mga naulila. Tingnan naman po natin ang kalagayan ng ating mga ospital. 72% ang utilized ICU beds sa buong Pilipinas. 62% ang utilized isolation beds, 68% utilized ward beds, and 54% utilized ventilator. Samantala, sa Metro Manila po, 73% ang utilized ICU beds, 61% ang utilized isolation beds, 70% ang utilized ward beds, at 62% ang utilized ventilators. Dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Makakasama po natin ngayon si Dr. Lulu Bravo, ang chairperson po ng National Adverse Events Following Immunization Committee, Pediatric Infectious Disease,
and Vaccinology at Professor Emeritus sa UPPGH Manila. Ma'am, alam niyo po, meron kasi lumabas na listahan na may ilang daw mga bakuna mas maikli ang proteksyon na binibigay sa mga nabakunahan. Ano ba hong dapat isipin ng taong bayan tungkol dito sa ulat nito? Dr. Lulu Bravo. You know, Secretary Roque, this is very important for us. Kasi ang bakuna na inaprubahan ng ating FDA, lahat yan ay safe and effective pag ibinigay na sa publiko. Of course, magkakaiba rin ang mangyayaring duration ng immunity. We know that. Not all vaccines are created equal. And iba-iba ang kanilang percentage ng efficacy at ang duration ng immunity. But what we need to do right now is really to vaccinate as many people as possible. Kasi sabi nga ng WHO, no one is safe until everyone is safe. If we can have our people, as much as 90% nga, yun ang aking dream eh. Hindi lang 70%, 80%, 90% mabakunahan, matatapos natin itong pandemyang ito. At kung sa Pilipinas ay 90% ang mabakunahan, naku, magandang pangitain yan dahil hindi na makakapag-transmit. Alam mo, yung tinatawag nating transmission, mas kinasabihin mo na, okay, itong ibang bakuna ay mas 6 months lang. Yung isang bakuna ay 1 year. Pero kung may bakuna lahat ng magkakasama-sama, yung transmission marireduce at maaring bumaba to the point na wala nang kakalat na bakuna, na sakit. Yun ang importante, na mas marami ang mabakunahan upang sa ganon ang ating transmission ng ating COVID ay mabawasan at tuluyang mawala. Alam niyo po kasi, kung sasabihin nyo, sige, maraming nagsasabi, booster, kasi takot sila. Eh hindi po yun eh. Kasi hindi nga natin alam kung ang variant na darating sa inyo ay yung mas malakas o yung mas mahina o kung yung... Kasi by percentage lang po yan. Sa ngayon nga, talaga takot ang lahat ng tao sa Delta. Pero ang strategiya po niyan sa buong mundo ay magbakuna ng magbakuna. Sapagkat mas marami po ang mabakunahan, okay, mas malaki po ang tsansa na kumalat. At maski na po mag-booster kayo o sabihin nyo, sige, magpapabooster ako, eh hindi pa rin po ligtas eh. Sapagkat yung pong mga variant ay nadidevelop hanggat hindi pa po bakunado ang 70 to 90% of our citizens. So ang atin pong estratehiya dyan ay talagang sa ngayon po, no, alam nyo naman, hindi pa tayo adequate ang bakuna. Eh, importante po na mas marami ang mabakunahan nang sa ganon, hindi rin mag-develop ang mas maraming variant. Hindi po ito ang katapusan ng ating variant hanggang hindi po natatapos ang pandemya at nabakunahan ang 90% sana of our Filipinos and the world. Hindi lang po ang Pilipinas, the world. Hindi po matatapos ang pagkakaroon ng variant. So maski po tayo magpa-booster, sabihin nyo ganito, eh hindi naman po nabakunahan yung iba, eh hindi pa rin po tayo matatapos ng ating mga pag-aalala o ang ating mga pagkatakot na baka isang araw ay dumating ulit ang COVID. Pero ito, Secretary ha, kung kayo po ay nabakunahan at kayo po ay nagkaroon ng COVID din, kasi hindi naman po 100% na garantisado na hindi kayo magkakaroon ng COVID kung kayo ay nabakunahan. Garantisado po na mild ang inyong magiging sakit. Kung sakali man po, marami na po akong nakita dun sa aming adverse event following immunization. Totoo po yun na meron pa rin nagkakasakit. At meron din po, sabi nyo nga, namatay maski bakunado. Isa o dalawa lang po yung nakikita namin so far. Pero yun po, yun yung sinasabi namin na ang kanilang sakit ay may comorbidity. Ang kanila pong immune system ay hindi normal. So hindi po sila talaga nakakasagot ng kagaya ng normal na tao sa sakit o sa bakuna. So maari po talaga na magkaroon sila ng masidhing sakit. Kaya nga po,
Ang yung iba na bakunado, maski na po magkaroon ng COVID, ng Delta, sinasabi natin, ito pong Delta ay talagang mas mabilis, mas severe, mas malakas ang dating, hindi ba? Pero ang kanila pong sakit ay mild lang at hindi po sila na-ospital. So ito po yung dapat nating ipaalala sa ating mamamayan. Huwag po kayong mag-alala kung kayo ay bakunado. Mag-alala po kayo kung kayo ay hindi bakunado. At yung pong tinatawag na duration, hindi pa po tapos ang pag-aaral sa lahat ng bakuna. Meron po ngayon, nasabi natin, yung pong Pfizer, nung Lunes, binigyan ng US FDA ng kanilang final approval. Ano pong ibig sabihin nun? Ibig sabihin po nun, yung final approval, nakita na nila na over a 1-year period, safe yung bakuna at yung benefits na nakita sa bakuna ay talagang napakalaki at kung meron man pong side effects, yan pong side effects na yan ay treatable, posibleng magamot, or posible naman na mild lang at hindi po kailangang mag-worry tungkol dun sa side effects na yon. Yung po ang inaasahan natin. Pero sa ngayon po, yung ating ibang mga Astra, Gamaleya, Sinovac, wala pa pong final approval ng US FDA or ng WHO. So hanggat hindi pa po natatapos yan, wala pa po tayong Certificate of Product Registration, maski dito sa Pilipinas, nag-aantay pa po tayo ng mga tinatawag nating outcome or resulta. Even the duration of immunity, hindi pa po tapos yan. Yung pong sa Pfizer, nakita nila na kailangan by 6 to 9 months, kailangan ng mag-booster upang mapalakas. Kaya lang po sa Amerika, ay napakarami po nilang bakuna ng Pfizer at Moderna. At pwede po silang magbigay sa kanilang buong populasyon. Dito po sa atin, kulang pa ang bakuna natin. So unahin po muna natin talaga na mabakunahan ang mas maraming Pilipino nang sa ganun po hindi kumalat yung variant at hindi po tayo mapuno sa mga ospital at hindi po talaga maraming mamatay pa ng mga hindi bakunado. Yun po ang mensahe ko at marami pong salamat, Secretary. Tayo po ay naglahat po ng mga eksperto ay nagtutulong-tulong upang tingnan lahat ng mga tinatawag nating current findings, current studies, base po sa siyensya. Kami po ay tumutulong sa ating DOH at sa ating mga government health officials para maibigay ang pinakamagandang rekomendasyon para sa ating mga Pilipino upang makapagligtas ng mas maraming buhay at upang hindi po mapuno ang ating mga ospital at marami pa po ang maaring mamatay kasi hindi lang po yung COVID Yung pong hindi mauospital na hindi naman COVID, hindi pa rin po makapasok dahil sa dami ng pasyente. So napakaganda po kung tayo ay magtutulong-tulungan upang ang ating mga pasyente, ang ating pong mga Pilipino ay mabakunahan mas marami sa mas madaling panahon upang pati po itong variant ay matalo natin sa lalong madaling panahon. Marami pong salamat. So, Dr. Bravo, ang mensahe ninyo, wag na munang isipin kung ganong katagal ang proteksyon na mabibigay ng bakuna, mas importante pa rin mas maparami natin yung mga nababakunuhan, kaya dapat lahat ng Pilipino magpabakuna na. Tama ba ho yun? Tama po. Yan po talaga ang sinasabi ng ating mga eksperto. Kasi hindi po kayo ligtas hanggat hindi ligtas ang lahat. Yan naman po ang slogan ng WHO, hindi ba? No one is safe until everyone is safe. Maski po kayo magpa-booster, maski po kayo gawin nyo lahat ng gagawin nyo, darating po ang araw, maari pa rin pong makapagdala ng sakit yung inyong mga kasambahay or yung inyong mga kasama sa bahay na hindi pa bakunado, even the elderly. So, ang importante po, meron po talagang mga tao na hindi tinatalaban or hindi matalaban ng bakuna dahil po sa kanilang system. Yung immune system po, wala pong perfect system sa isang tao. Hindi po tayo pare-pareho. Kaya po, maski yung duration of immunity, hindi po pare-pareho sa mga tao. Meron pong mas maigsi, meron pong mas mahaba, meron pong middle ground.
So hindi po tayo talagang aasa lang diyan sa mga naririnig natin sa ibang bansa, sapagkat yung pong ibang bansa, ang genetics nila po, yung pong kanilang system, kumbaga ihahambing ninyo sa mga Asians o mga Pilipino, ay hindi pa rin po masasabing pare-pareho. Kaya nga po maganda, mag-intay po tayo ng mga makikita nating study. Dito rin po sa atin, marami pong gumagawa ng mga research studies, kami po isa yon, upang makita talaga ano po ang duration, ano po ang magiging epekto ng mga bakuna sa ating mga Pilipino. Sana po naman konting tiyaga, mag-antay at magpabakuna lahat ng hindi pa bakunado hanggat maari po. Meron na tayong mga LGU na nagbubukas ng kanilang facility, di ba? Para sa ibang barangay dahil natapos na nila. Asahan po natin, take advantage po kung meron kayong opportunity na makapagpabakuna. Yung pong mga senior citizen, maganda nga po at nasa 46% ang sabi nyo, Secretary, no? Sa elderly, kasi ako po talaga, yung mga elderly, kahapon lang meron din kaming webinar, talagang tinututukan po natin ang elderly sapagkat hindi po sila ang talagang makakapunta agad-agad sa mga pasilidad, kaya po pinaprioritize sila. Meron na nga mga LGU na pumupunta talaga, nagmo-mobile van para dalawin at sila mismo mag-home visit sa mga elderly. Take advantage of that. Kung yung pong mga hindi makapunta na elderly at mga PWD sa ating mga LGU, i-register nyo, i-report nyo, baka po sakali na mabigyan sila ng paraan para makapagpabakuna sa kanilang pamamahay. Over to you. Maraming salamat, Dr. Bravo. Punta na po tayo sa ating open forum. Yusek Roque. Yes, good afternoon, Secretary Roque. Good afternoon, Dr. Bravo. Tanong po mula kay Rose Novenario ng Hataw, pinatatanong ng government employees kung kailan nila matatanggap ang performance-based bonus para sa taong 2019 at 2020. On time daw mag-submit ng requirements pero kahit nakakomply na, ay sobrang atrasado ang pagre-release ng PBB gaya ng para sa taong 2018 ay noong 2020 nila natanggap. Well, tinanong po namin yan sa Office of the Executive Secretary. Ang sagot po nila ay depende po yan sa pagsusumite ng mga requirements ng iba't ibang ahensya. No? More often than not po ay merong kulang ang compliance sa mga agencies. Pag na-kumpleto naman po ang mga requirements ay ilalabas kaagad ng DBM ang pondo para dyan sa special performance-based bonus. Tanong naman ni Chris Lucena Remate Online, reaction sa panawagan ni dating Senador Bongbong Marcos na dapat din mabigyan ng SRA ang mga contact tracer. Ang katwiran ng dating senador, isa mga contact tracer sa mga malapit sa panganib dahil sa pakikipag-usap sa mga close contact ng mga pasyente nagpositibo. Mari kaya daw pumapasama at kung may budget para dito. Yung SRA po natin, ayon po yan dun sa bayanihan law, no? At ang definition po ng sino dapat mabigyan ng SRA ay mga medical frontliners. Sa ngayon po, hindi po kasama sa definition ang mga contact tracers. Ang SRA fund po ay administered ng DOH at hindi po ng DILG. Pero kung magkakaroon po siguro ng panibagong supplemental budget o sa 2022 budget, po pwede naman po i-consider yan. Maraming salamat sa suggestion po. Ang susunod po niyang tanong, reaksyon sa sinabi ni Magdalo Party List, Representative Cabutyan, na kaya raw nagdesisyon ng Pangulo na tanggapin ang alok ng PDP laban na tumakbo bilang Vice Presidente ay dahil takot itong makulong, maprotektahan ang kanyang sarili at manatili sa kapangyarihan. Hindi na po dapat magbigay ng reaksyon dyan, no? Dahil wala naman pong kinalaman yung mga opinyon ng oposisyon sa desisyon ng Presidente. Ulitin ko lang po, kaya po tatakbo ang Presidente bilang Vice Presidente dahil meron siyang unfinished business, korupsyon, droga. Susunod kanyang tanong, hindi daw po lingid sa kaalaman ng lahat na may edad na si Pangulong Duterte. At palagi niya sinasabi na kapag natapos ang kanyang termino ay balik Davao na siya at magre-retiro na sa politika. Sa napipintong pagtakbo ng Pangulo bilang Vice Presidente, sa tingin ninyo ay kakayanin pa ng Pangulo ang 6 na taong panunungkulan sakaling manalo sa nalalapit na halalan? Yan po ay hamon ng tadhana na sinasagot ng ating Presidente. Pero tignan na lang po natin kung ano talaga mangyayari on or before October 8 ng taong ito. Thank you, Secretary. Maraming salamat po. Mela Lesmores, please.
Hi, good afternoon, Secretary Roque at kay Doktora Bravo. Secretary Roque, unahin ko lang po, no? Kasi bare months na next week at sakto naman na magkakaroon tayo ng bagong quarantine classifications. Sa NCR, are we eyeing to further relax to GCQ para makabangon na po yung ating mga negosyo? Hindi ko po masasabi, no, because that's a collegial decision. Pero sa ngayon po ang ating healthcare utilization rate nasa high risk, no. Pero bagmat high risk po siya, nasa low high risk, no, 72 at 73. At to the credit of Metro Manila residents na halos kalahati ng bakunado, ito po siguro ang dahilan kung bakit hindi pa na-overwhelm ang ating healthcare system, bagamat napakadami po talaga mga bagong kaso na nadidevelop. Yan po ang patunay na gumagana po ang bakuna. Opo. And usually sir, every Thursday may IATF meeting kayo. Ngayon po bang Thursday meron po at ano po yung mga inaasahan nating agenda? Meron po, kasama na po dyan yung preliminary report para sa community classifications, quarantine classifications. Opo. And for my last question, Secretary Roque, pwede po kay Doktora Bravo. Go ahead, please. Doktora Lulu, may mga reports po kasi na may mga, especially sa social media, may mga nagsasabing kahit bakunado na, may mga namamatay na rin ngayon dahil sa COVID-19 at sa tindi nga ng sitwasyon. Just to be clear, confirm po ba ito? Meron po bang mga ganitong report sa Adverse Events Committee at ano po ba yung masasabi niyo rito? Well, alam mo, Rosalie, meron talaga isa o dalawa sa milyon-milyong na bakunahan. At sabi nga ni Secretary Roque, almost 13 million ang fully vaccinated. So imagine, sa 13 million fully vaccinated, kung may makikita ka na isa o dalawa na namatay, yan po ay talagang medyo siguro yan yung merong abnormal na immune system. Kasi hindi naman natin sinasabi na 100% garantisado ang efficacy ng bakuna. Meron pong mga tao na talagang hindi tatalaban ng bakuna dahil ang kanilang immune system ay hindi normal, hindi po sila nakaka-develop ng tamang antibody levels, hindi po sila talagang normal na meron po silang comorbidity na tinatawag. Sila po yung dati maaring nakainom ng maraming steroids or sila po ay ginagamot ng may immune modulator, ang tawag po doon. Yung po yung nakakapagpabago ng response ng katawan sa mga antigen. Kaya hindi po malakas ang kanilang antibody protection. Hindi nga naman po natin masasabi na lahat po sila ay talagang mapoprotektahan. Wala pong bakunang ganyan. Maski ano pong bakuna, ma-Pfizer, ma-Astra, ma-Sinovac, ma-Gamaleya, lahat po yan ay walang 100% efficacious maski po fully vaccinated. Kaya lang po, ang importante is makapag-report hanggat maaga, maggagawan po ng treatment kung sakali po at meron silang sakit at mabibigyan po ng tamang lunas. Kasi kung minsan po nahuhuli ang lahat Meron po kasing takot magpunta sa doktor or magpunta sa ospital pagka sila ay nakakaramdam na. At yun po ang nagiging dahilan kung bakit sila nasasawi. Ang importante po sa ating mga kababayan, kung sila po ay fully vaccinated, meron naman po silang report, meron po silang way of reporting at kung sila man po ay magkasakit, ay pipigyan po ng tamang lunas. Kaya po, importante nakita namin sa Adverse Event Committee na talaga pong marami naman, kung meron man pong nabakunahan, ay minor or mild lang po yung symptom. Ang talaga pong nagkakaroon ng COVID na severe, yung pong partially or first dose pa lang, or tinatawag natin partially vaccinated, or hindi pa po umaabot doon sa sinasabi nating 2 weeks after the second dose. So yung po ang tinatawag nating medyo delikado pa, hindi pa sila fully protected. Yun naman pong mga fully vaccinated, mark my word, yung po yung mild lang ang symptom. Marami na po kaming nakita. Pero bakunado po, magpasalamat kayo kung kayo man po ay makakuha ng Delta or anumang variant. Kung kayo po ay bakunado, mild lang po ang symptoms. Pero kailangan nyo pa rin mag-isolate
at mag-quarantine upang sa ganon ay hindi po kumalat dun sa mga hindi bakunado. At dun po sa maski bakunado ay merong comorbid na nakakapag-distract or nakakapag-barrier doon sa kanilang pagbibigay ng protection. Okay? Thank Okay. you. Thank you po, Dr. Bravo at Secretary Roque. Salamat, Mela. Punta na tayo kay Yusek Roque, please. Thank you, Secretary. UNICEF and tanong ni Laila Salaveria, UNICEF and NEDA have warned of the consequences of not resuming face-to-face classes, including learning loss, mental distress, worsening inequality. School closures also lead to economic losses. How soon can the phased return of in-person classes begin in the country? Similar question with Creseling Catarong ng SMNI. Well, unang-una po, no, sang-ayon sa batas, ang presidente po magdedesisyon. No? At inaantay naman po ng ng ating Department of Education ang pagsang-ayon ng ating presidente para mag-conduct ng pilot face-to-face classes sa ilang mga paaralan sa mga lugar na mababa ang kaso ng COVID. Now, tatlo po ang kinikonsidera para dito sa pagsimula ng pilot. No? Una, yung approval nga po ng ating presidente. Pangalawa, yung state of risk classification na ipapataw po ng IATF. At pangatlo, yung state ng ekonomiya. No? At syempre po, kinakailangan din yung pagpayag ng ating mga lokal na pamahalaan. So, ang kasagutan po dyan, ang sabi ni presidente, baka i-consider na niya ang pilot at least kapag marami na ang nabakunahan. No? At sa Metro Manila po, no, papunta na tayo sa 50%. Bagamat, sa buong Pilipinas po talaga, kinakailangan humabol yung mga ibang rehiyon. Dahil outside of Metro Manila, no, ang pinakamataas na pong porsyento na nabakunahan ay dyan po sa CAR. No? So, pero papunta na po tayo ron. Dahil meron naman talaga mga lugar na napakatagal ng MGCQ, no? So baka po pwede po doon sa mga lugar na yon. Pero hayaan po muna natin magkaroon ng kumpiyansa ang ating presidente na hayaan ito dahil ang presidente po mismo ay ama at lolo ng mga nag-aaral sa mababang paaralan. Second question niya, what will it take for the government to allow the resumption of in-person classes in low-risk areas? Does the government think the benefits of keeping students at home outweigh the risk if they are allowed to return to school in the low-risk areas? Ang masasabi ko lang po, no, na talaga naghahanda po ng presentasyon ang ilang piling miyembro ng IATF para kay Presidente para mapakita na yung advantages ngayon na magsimula at least ang pilot outweighs the disadvantages na hindi tayo nag-face-to-face. At siguro isasama na rin sa presentation para kay Presidente itong report ng UNICEF. Opo. How can the country daw po expect an improvement of the pandemic situation when the president is going to focus on running for VP? As it stands, the country has the third highest cases in the region. Our healthcare system is not optional and the economy has yet to recover. How can this improve if the president's attention will be divided? Hindi naman po natin po pwede limitahan ang karapatan ng presidente na tumakbo. Yan po ay karapatan ng lahat ng Pilipino. Pero sa tingin ko po, sa mulat-mula, number one ang priority ng presidente, itong COVID. At kaya nga po, kahit papano, kahit konti ang ating resources, kung ikukumpira sa iba, kahit sinusolo ng mga mayayamang bansa ang mga bakuna, umuubra naman po tayo. No? Na namamanage naman po natin fairly well ang ating COVID response. At tingin ko po, kahit anong maging plano ng ating presidente, pangunahing attention pa rin niya ang pandemya. Thank you, Secretary. Maraming salamat. Pia Ranada, please. Pia Ranada. Hello, sir. Can you Go hear ahead. me? Go ahead, please. Yes, sir. Just quickly on the face-to-face classes, you mentioned yung IATF is creating a presentation on this. How soon can this be presented to the president so he can make a decision? Hindi ko pa po alam, pero this has been approved in principle na maghahanda ng presentation siguro about 3 weeks ago, no? So I think the presentation should be ready soon, no? Pero this is just a presentation to help the president make a decision kung po pwede nang mag-pilot at least dun sa mga lugar na mababa po ang kaso ng COVID-19. So what's the earliest anything related to this can be presented? Kasi some senators were highlighting na parang may lack of sense of urgency among government officials when, yun nga, children are suffering from this loss of opportunity. So
when will the next cabinet meeting be? For example, will that be on the agenda or any other meeting where this urgent matter can be taken up by the President? Well, sa tingin ko po, bago magbukas ang ating pasukan sa Setyembre, at least magkakaroon ng presentation. Okay. Sir, just moving on to other issues. What was the President's reaction to his daughter's statement yesterday where she said the PDP Laban is in disarray? She even said it's nothing but a sitcom, and it doesn't sound like she's keen to support the party in the 2022 elections. Is that what made the President feel that it's clear now for him that he should run for VP? What was his reaction? You're correct. I think, among others, the statement was the basis for the President to conclude that things are clear now, that he can run for Vice President because I think his perception is that Mayor Sara Duterte will not run for elections. Is that his conclusion, that Mayor Sara is not running? Well, or is it something he got from Mayor because, Sara? the President's stand remains. Delicadeza dictates that only one Duterte will run. So, since only one Duterte will run, and in his perception, the Mayor Sara will not run, then he can run for Vice President. But, alam nyo, nothing is final, no, until October. And meanwhile, this is a family matter, no. So, I would hope that the rest of the nation give the father and the daughter breathing space to discuss and agree on future course of action. Spokesman, have you gotten to the reason why that portion of his speech was cut from the Talk to the People? Was it an accident, a mistake, or was it intentional? No, all I got was, number one, all of the Talk to the People are edited heavily. In fact, I told you before, nagagalit na nga yung mga kasama ko sa small IATF meetings na whenever I bring political issues, matagal ang meeting and almost all of it is cut, no? Secondly, one consideration was the matter involved discussions involving family members. So that was another consideration, no? That whoever edited it thought that the matter is a family matter and should be left between father and daughter. But hasn't he discussed Mayor Sara also in previous speeches in public? Well, all I can say at this point, and I'm only presidential spokesperson, no, is that let's let the father and daughter resolve this issue. So who was the one who instructed RTVM to cut it out because it was a family matter? I do not know. Is it someone from RTVM or someone from OP? I do not know. Is there someone who is trying to control which presidential remarks are heard by the public? And if so, why would they do that? I don't think so. I think it was pursuant to standard operating procedure kasi if we were to broadcast the whole thing, sometimes the meetings can go on for as long as 5 hours, no? And you can't broadcast for 5 hours. All right. Thank you, Spokes. Thank you very much. Pia, let's go back to you, Sec Roque, please. Yes, thank you, Secretary Roque. From Rosa Licos ng UNTV, ano ang reaksyon ng palasyo sa ulat na ang kawalan ng matibay na desisyon sa 2022 political plans si Pangulong Duterte at Senator Go ay dahilan sa bangayan ng dalawang pamilya ng Pangulo? Wala po. That's not something that I can answer as presidential spokesperson. Hindi ko po alam kung meron totoong bangayan, but in any case, it's very clear that this is a family matter, no? So I stay away from it. Opo. Second question niya, ano rin ang reaction niyo sa nagsasabing may gumagamit daw sa presidente para sa kanilang political ambitions? Wala po akong kinalaman dyan. Wala po akong alam tungkol dyan. Ang third question, bakit hindi mapanindigan ni Presidente at ni Senator Go ang kanilang planong pagtakbo bilang tandem? Ang sabi po ni Presidente as of yesterday, bahala po si Senator Go to make up his mind dahil he can only make a decision for himself. That's when he told me that things are clear now and he will run for Vice President. Thank you, Secretary Roque. Thank you very much. Ivan Mayrina, please. Hi, good afternoon. Magandang hapon po sa lahat. Sec, ipursu ko lang po yung tungkol do sa pag-e-edit, ano? Nabanggit nyo yung mga Talk to the People ay karaniwang ine-edit naman talaga. So, who normally decides what goes on air and what does not? At naiba po ba yung taong ito dito sa particular Talk to the People nung Martes? I do not know kasi
alam mo kami, kapag tapos ng Talk to the People, alas 11, alas 12, we're just raring to go home. At ako naman, like everyone else, we're just raring to go to bed, no? So I do not know. I can find out, but actually it's beyond my scope of functions dahil alam nyo naman, I belong to a separate department, no? The Office of the Presidential Spokesperson. Nakarating po ba sa kaalaman ng Pangulo na na-edit ang isang mahalagang bahagi ng kanyang pahayag? I told And him how so. did he react to it? I told him so. And ang kasagutan niya Nagalit is... po ba siya? Hindi. Ang sabi lang niya, well, siguro ang importanteng marating ngayon na malaman ng taong bayan is things are clear now, I will run for Vice President. Okay, thank you for that. Nabanggit nyo na po, Secretary, na ito ay family matter. Pero how do you react to skeptics na nagsasabi po na ito'y bahagi ng isang malaking sarswela? Over naman yan. I don't think people would want to be exposed to this kind of a controversy just for a zarzuela. Over naman yan. Bahagi din po ng pahayag ni Mayor Sara yung araw daw na inamin ng Pangulo sa kanya na siya ay tatakbo sa pagkapangalawang Pangulo, and she described it as an unpleasant event. What do you know about this, sir? Can you tell us the circumstances of this meeting? Nothing. I know nothing. I know only as much on the basis of the statement of Mayor Sara. Okay. Sec, on another point, kino-question po ng ilang mga mambabatas yung priorities ng administrasyon as reflected in the proposed 2022 budget. Ang pagkakalarawan po ni Representative Arlene Brosas ng Gabriel ay tagalid daw ito. More than 1 trillion for infra and a mere 1% of that for hospitals and health centers. Senator Nancy Binay pointed out 11 billion for anti-insurgency pero binawasan ng 170 million ang pondo ng RITM. How does the palace react to this? Unang-una, I do not concede the percentage as mentioned by Representative Brosas. No? Ang importante po is, dalawang bagay ang ating pinaghahandaan para sa susunod na taon. Unang-una, yung paglaban natin sa sakit mismo. Pangalawa, yung pagbangon ng ating bayan dahil nga sa pandemya. So wag po nating masamain na malaki po yung ating budget for build kasi yung build po, yan ang magbibigay ng hanap buhay sa napakarami nating mga kababayan. Wag na po tayong umasa sa ayuda, bigyan po natin sila ng hanap buhay, kaya nga po mataas ang budget natin doon sa mga bagay-bagay na magpo-provide ng stimulus sa ating ekonomiya. Sec, panghuli po, let me take this opportunity in the light of this incident na may na-edit out na mahalagang bahagi ng pahayag ng Pangulo. Is it even an option na i-live na lang po ang mga talk to the people at mas pabor din po yun sa amin para sa mga colleagues ko sa MPC? Again, as you know, I belong to a separate department and the people in charge of broadcasting it belongs to a separate department. So that's beyond the scope of my functions. But I will suggest. Maraming salamat, Secretary. Salamat Magandang hapon po sa lahat. Salamat, Ivan, at magandang araw din. Yusek Roque, please. Thank you, Secretary Roque. Question from Prince Goles ng Abante, politiko. Cabinet Secretary Carlo Nograles yesterday said the ruling PDP Laban Party will nominate Senator Bongo as its official presidential candidate in 2022. He claimed that the senator is most qualified to lead the country. Do you agree that Senator Go is most qualified to be the next president? Is his experience as freshman senator and longtime assistant of the president already enough to say that he's most qualified for the highest elective post? I'm the presidential spokesperson po. I can only repeat what the president said. And he said it is up to Senator Go to make up his mind whether or not he will run for the position of president. Opo. From Alvin Baltasar of Radyo Pilipinas for Dr. Lulu Bravo, wala bang dapat alalahanin ang mga nakatanggap na ng bakuna 6 months ago amid reports na nagsasabing may mga bakuna gaya ng Sinovac na ang bisa nito ay hanggang 6 na buwan lamang? Doc Bravo? Alam niyo po, thank you. Alam niyo po, ang dapat nating alalahanin ay hindi po kung kailan kayo dapat matakot sa duration kasi po lahat ng bakuna at lahat ng mga official recommendation ay naaayon sa mga pananaliksik na ginagawa ng mga eksperto. Ang dapat po nating alalahanin
at talagang ipag-promote sa ating mga kababayan ay magpabakuna. Yan po ang dapat ninyong alalahanin, na yung mga kasambahay at mga tao na nakapaligid pa sa ating mga anak, sa mga bata ay hindi pa bakunado. Kasi yung pong pagpapabakuna ang tanging paraan upang talagang makawala tayo dito sa COVID na ito. Kasi kung maski na po kayo magpa-booster or sabihin nyo, ay nako, magpapa-booster ako maski walang rekomendasyon. Marami pong ganyan, nakikita natin. Hindi po ibig sabihin nun, ligtas na kayo. Sapagkat no one is safe until everyone is safe. Yung po ang dapat nating alalahanin. Hindi po yung, okay, 6 months na, magpapabakuna na ako. Yun po ang ginagawa sa mga bayan na marami silang bakuna kagaya ng Estados Unidos at saka sa Israel. Pero yun po almost 50% to 90% ng kanilang mga tao bakunado na. At kukonti na lang po yung ang nau-hospital po ay yung mga hindi bakunado. Sabi nga nila, meron silang epidemic of the unvaccinated. So yun po ang iniiwasan natin, na yung mga mau-hospital na napakarami ay yung mga hindi bakunado. Kung kayo po ay bakunado, magpasalamat kayo, nabigyan tayo ng bakuna na libre, at talaga naman po, yun ang kailangan natin. Pero mag-promote po tayo, magsabi tayo sa ating mga kasambahay na kailangan po magpabakuna. Nang sa ganon, tayo po ay lahat maliligtas at hindi po isang portion lamang or yung mayaman lang or kung sino man na in high position ang sasabihin ay siya lang ang bakunado. Hindi po dapat ganon. Lahat po tayo ay pantay-pantay kung atin pong maa-access sana ang pagbabakuna. Okay, thank you po. From Alvin Baltasar ng Radyo Pilipinas, for Secretary Roque, ano ang plano ng pamahalaan para sa mga health workers kung pag-uusapan yung pagbibigay sa kanila ng booster shots? Ano ang timeline? Is it possible na mabigyan na din sila this year? Lalo't sila ang numero unang exposed habang ang iba sa kanila, bagamat nasaksakan na ng bakuna, ay malapit din na mag-lapse yung 6 months effectivity ng vaccine. Wala pa pong pinag-uusapan ng IATF tungkol rito. Which is not to say hindi pag-uusapan. Pero antayin na lang po natin ang rekomendasyon ng ating expert panel sa pagdating sa vaccines na aaktuhan naman po ng IATF. From Maricel Halili ng TV5, based daw po sa Okta Research, Cavite is the second province with the highest number of COVID cases as of August 25. Governor John Vic Remulla said they need 6 million doses to achieve herd immunity. Kaso, 4,000 a day lang po ang idinagdag sa kanila, natatagal lang ng 15 days. Kung gano'n, naabot ng 25 months na bago matapos ang vaccination program nila, kaya ang pakiusap niya, payagan na ang LGU na umangkat ng sarili ng supply. This has been an issue since the start of the vaccination program, paulit-ulit. Shouldn't there be a change on the strategy to address these concerns? Well, Governor Remulla, your wish is granted. Talaga naman pong pinaplano ng gobyerno na ngayong malapit ng mag 50% ang Metro Manila, karamihan na po ng mga bakuna ay padadala natin doon sa mga karatig probinsya ng Metro Manila, yung plus areas, pati na rin po doon sa mga lugar na nagsusurge. No? Sa katunayan po, Governor Remulla, ang Region 4A po, na kung saan kabahagi ang Cavite, will receive in September 3,814,000 doses, no? And for the rest of the fourth quarter, 4A will receive the biggest allocation at 17,475,388. So you can see that in the last quarter, magkakaroon po kayo ng almost 20 million dosages na good for 10 million. No? So inaasahan po natin na makakahabol po ang plus areas sa Metro Manila. So dito po, no, marami po itong mga datos nito, pero ang Metro Manila po, mababawasan na po ang ating allocation. Sa Setyembre po, mahigit kumulang 1 milyon na lang ang makukuha ng Metro Manila, at sa fourth quarter, mahigit kumulang 4 na milyon na lang ang makukuha po ng Metro Manila kasi 50% na nga po ang nabakunahan. Ang pinakamalaki po na makakakuha ng fourth quarter, Region 4A, almost 20 million. Ang pagkatapos po dyan ay Region 3 na almost 17 million. Okay, sir.
Second question niya, what was the reaction daw po ni President Duterte about the statement of Mayor Sara saying that they should stop talking about her? She said President Duterte and Senator Go should own up publicly their decision to run as tandem. Already answered po. Things are clear now. And ulitin ko po, ang sabi niya, it's up to Senator Bongo to make up his mind. Ang second question po niya, isn't this a ploy? The other faction of PDP thinks that Go Duterte tandem is just a distraction from the real candidate Mayor Sara to protect her from political attacks. Natatawa po ako kasi sa tono ni Mayor Sara, mukhang malinaw na hindi po ito zarzuela. No? So anyway, I leave it at that. As I said, it's a family affair. Thank you, Secretary Roque. Thank you very much. Trish Terada, please. Hi, good afternoon, Spokes. Spokes, just a quick follow-up doon po sa nabanggit nyo kanina, yung in connection nga sa pagtakbo ni President, that we are managing fairly well dito sa ating COVID response. Sir, what are the parameters or paano natin nasasabi that we are managing fairly well when, for example, we could not go as far beyond GCQ, at least for Metro Manila, children could not go to school, marami pa rin po yung nagugutom, then there are reports right now na mga healthcare workers are already resigning, private hospitals are threatening to disengage from PhilHealth, and back and forth po tayo sa mga strict lockdowns. Well, obviously, I cannot agree with you. No, if you want an agreement from me from what you said, I will have to disagree. Una-una, death, 1.7, a lot lower than the world average of 2.1. In the end, what matters is nababawasan natin yung mga namamatay. Pangalawa, nagagamot ba natin yung mga seryosong nagkakasakit? Kung makikita nyo po ngayon, no, ang datos natin, i-flash natin ulit, no? Bagamat meron tayong meron tayong active cases na 125,378, 0.6 naman po ang critical at 1.2 ang severe. Kaya nga po kung titignan nyo ang ating healthcare utilization rate, yes, we are in high risk, pero low 70s po. So meron pa tayong espasyo, no? So yan po ang mga importanteng bagay na dapat i-considera. We are limiting as much as we can the deaths arising from COVID-19. Dr. Bravo, as a medical expert, tama ba ho ang aking mga sinabi? And would you say that we are managing the pandemic rather well? Well, I will always say the WHO has said it, and you have said it earlier, na maganda naman ang response ng Pilipinas dito sa COVID, hindi ba? Ako nga natuwa rin dun Secretary, kasi ako is a WHO Technical Advisory Consultant long time ago, nung mas kabataan ko pa. Ngayon mahirap na, ang hirap kasi maging WHO Technical Advisor. Pero yan ay isang dimension, yan ay isang measurement. Hindi dito na galing locally, kung hindi galing sa international, di ba? So, nagtutulong-tulong naman ang ating mga eksperto. And I think this is the best way to address all the situation. Hindi lang po yung isa o dalawang opinion ang nangingibabaw. Ang ginagawa po ng mga eksperto, at yun naman talaga ang ating mga ginagawa mula last year pa. Di ba, iba-ibang komite yan, kanya-kanyang komite. Pero alam mo, every week nagsasama-sama lahat ng komite, isang daan yan, upang pag-usapan ulit kung ano ang mga naging desisyon ng bawat komite tungkol sa prioritization ng bakuna, tungkol sa mga adverse event ng bakuna, tungkol sa cost effectiveness ng bakuna, tungkol sa mga new data. Ito importante ano yung mga bagong datos? Kasi po ito yung ginagawa natin moving target po tayo. Hindi po tayo yung kung ano yung tama na rekomendasyon na sinabi natin last month. Yun din po ngayon. Kaya nga, hindi po tayo dapat talagang nangunguna dito sa ating mga All Experts Committee. Ang gusto po natin sana ay magtiwala kayo sa mga eksperto, sapagkat kung kayo po ay nagtitiwala sa mga doktor para sa inyong pangsariling panggagamot, bakit po hindi kayo magtiwala ngayon dito sa mga eksperto na nag-aaral? Araw-araw po yan. Kulang po ang 4 na oras para magbasa, para mag-usap, para mag-komite, meetings, upang sa ganun mabigyan natin ang ating mga Pilipino ng tamang rekomendasyon na naaayon sa pinakamaraming mabebenefisyuhan.
Yun nga po, hindi perfect lahat ng ating solusyon, pero ginagawa po ang lahat upang ang ating mga rekomendasyon ay makabubuti sa pinakamaraming Pilipino. At ito po ay science-based. May ebidensya po tayo tuwing tayo ay magbibigay ng mga rekomendasyon. Yun po ang dapat pagtiwalaan ng mga Pilipino. At sa ngayon po, ang masasabi po natin, yan ang pinakamagandang service. Yung pong mga doktor, serbisyo po yan sa publiko. Marami po dito gumagawa ng kanilang dapat gawin nang walang tinitingnang compensation or anumang salary pro bono po. Napakarami po. Masasabi ko po yan sa inyo. Yan po ay totoong totoo. Ang atin pong mga frontliners ay nagbabayanihan din, nag-uusap-usap. So, ito lang po talaga ang lagi pong mensahe. Doon po tayo maniwala sa tunay na eksperto. Huwag po doon sa mga nagsasabi-sabi kung ano-ano, sarili nilang opinion, Ako po hindi nagbibigay ng sariling opinion sa totoo lang. Sapagkat sinasaalang-alang ko po ang nagiging rekomendasyon ng ating mga eksperto at naniniwala pa ako na hindi isang tao lang ang pwede ninyong asahan sa ganitong pandemya. Even WHO says that, di ho ba? Araw-araw po merong WHO na nasa Facebook upang magsabi sa buong mundo. At kami po naman ay nagsasubscribe dyan dahil sino po ang paniniwalaan natin? Hindi po ba? Gusto nyong maniwala sa mga sabi-sabi, sa mga conspiracy theories, ang bakuna nakakamatay, nakakazombie, napakamali po nun sa aking palagay. Sapagkat kayo po, pag nagpagamot, doktor po ang pinupuntahan nyo. Niyo ba yung mga espesyalista talaga? Nandito po, pinagsama-sama natin ang mga espesyalista. Nandito po sila ngayon upang tumulong para makalabas tayo sa pandemyang ito. Bakit po natin sila kung minsan nga po nakakasama ng loob kasi ginagawa na po natin lahat ng ating makakaya upang makawala sa pandemya at upang ating magabigyan ng tamang rekomendasyon ng ating mga Pilipino. Pero kung minsan po, nabubuli pa rin tayo kung minsan, di ba? Masaklap Kuya Eddie, kumbaga. Pero yan po, eksperto ay nandyan po upang magsama-sama at yun po ang ating pabilibin sa ating COVID. Kasi po, sakit po yan. Hindi po yan kagaya ng gera, andun yung mga sundalo, pero ngayon po may gera rin tayo, pero isang mikrobyo po na hindi nyo nakikita at kailangan lang po ang ating mga doktor na tunay na eksperto at tunay na espesyalista ang kailangan pong maging frontliner natin sa pagsugpo ng ating pandemya. And thank Over you very to you. much. Thank you, Doc. And Trish, because your question has been asked 1 million times, are we managing well? Uulitin ko na lang po, and I'm flashing on the screen kung ano sinabi mismo ng WHO. If you do not want to believe me, and obviously many of the members of the Malacañang Press Corps don't believe me because it's been asked 1 million times, I will then quote what the WHO country representative Rabindra Abiyasangye has said about how we have managed the pandemic so far. And I quote, I believe they have a very good comprehensive plan. What we're concerned about is oftentimes the actual rollout faces challenges, although you plan very well. And ito po yung evaluation niya. As for all this showed, you have prepared and used the lockdown wisely to deal with the pandemic, and the reflection is that you have managed to prevent a large number of deaths like we have seen in several other countries. So please, next time you ask me, I will just flash this on the screen kasi anything I say might be construed as self-serving. Hayaan na natin yung specialized agency ng United Nations, WHO, ang magsabi if we have managed it well or not. We have managed it well according to the WHO. All right. Folks, what about yung effect niya with the quality of life? Do you think that in that sense we're also managing well? Ay talagang mahirap po ang quality of life habang may pandemya. Kaya nga po pakiusap lahat ng eksperto, magpabakuna na po tayo dahil tanging sa pagbabakuna lang tayo makakabalik buhay. Mm-hmm. Alright. Spokesperson po ni Secretary Roque sa Senate hearing admitted that yung contact tracing app, yung Stay Safe app, has very limited, almost no impact in efforts to track yung possible close contact of COVID-19 cases or suspects. What does Malacañang have to say about this, considering that this Stay Safe app is backed by the palace? We will ask the DICT to explain kung bakit ganyan ang naging conclusion ni Secretary Roque. In any event, that's a cause for
concern for the palace because alam natin na importante ang automation, no, para sa contact tracing. Sir, pahabol lang po ng mga tanong na kasama natin sa MPC from Tuesday New. Ano raw po ba yung ibig sabihin ng latest statement ng Pangulo? Tatakbo daw ba siya o hindi? Or tumakbo man o hindi si Mayor Sara, tatakbo pa rin daw po ba siyang Vice President? Ganun daw po ba yun? Hindi nagbabago ang posisyon ng presidente. Delikadeza. Only one Duterte can run. Sir, last na po, pahabol lang po ng kasama naman natin na si Dianes Capanti. Ano daw po mangyayari doon sa pangako ng President to support Congressman Martin Romualdez for Vice President in 2020? Kung tatakbo po si Congressman Romualdez, susuportahan pa rin niya. Pero wala naman pong indication na tatakbo si Congressman Romualdez as Vice President. Ibig sabihin po ba, sir, kung halimbawa tatakbo si Kong Romualdez, hindi necessarily na magbaback out si Pangulo from running for Vice President? I was Paano po there. yun? I was there when the President said that. I forget the occasion. It was a signing of bills into law. And I believe the President said that he is a man of his word. So dahil binitawan niyang salita na kung tatakbo si Congressman Romualdez, susuportahan niya, I believe if Congressman Romualdez will run, he will not run for Vice President. Alright. Thank you very much, Spokesperson. Salamat po. Thank you. Trish, punta tayo kay Yusek Roque again. Yes, yung first question po ni Ace Romero na natanong na ni Pia Ranyada at saka ni Ivan Mayrina about dun sa pagka-edit po ng portion sa Talk to the People. Ang second question po niya, how can Malacañang call the issue involving the President and his daughter a family affair when it involves electoral posts, specifically the two highest posts in the land? Because the decision to run or to not run is still a personal decision. It is a constitutional right of citizens. And as far as the President's sense of delicadeza is concerned, only one Duterte can run, and that is the context by which I say, let the father and daughter deal with the issues. Opo. From Pia Gutierrez, ABS-CBN, sabi daw po ng DILG, magkakaroon ng policy shift on lockdowns. How would this work? Naaprubahan na ba ito? Ibig sabihin ba, mawawala na ang sistema ng quarantine classifications ng IATF in favor of granular lockdowns? What is the science behind this? Sa mulat-mula po, the science supports and our experience supports the view na mas epektibo po talaga ang localized and granular lockdowns. From Joseph Morong, GMA News, does Malacañang have any appeals to the hospitals that want to disengage from PhilHealth due to non-payment of claims? Naku, ewan ko po kung na-edit out din yung sinabi ko sa PhilHealth, no? Pero linabas ko rin po ito sa harap ng Presidente nung huling Talk to the People. At inulit ni Presidente ang kautusan niya kay Atty. Giran, bayaran niya ng bayaran dahil sa panahon ng pandemya, we cannot afford to lose the cooperation of the private hospitals na nagbibigay po ng 60 to 70% ng mga pangangailangan nating kalusugan. Opo. Susunod niyang tanong, would you have data on how much PhilHealth owes these hospitals and how many hospitals are under investigation for allegedly fraudulent claims? So I believe pati yung aking intervention siguro hindi na napakita dahil masyadong mahaba, no? Hindi na napakita rin yung aking pinakita naman, no? Pero I think ang allegation ng private hospitals, this is an allegation of the private hospitals, no, is around 9 billion. Apo. From Pia Gutierrez, follow-up lang daw po sa latest pronouncement ni Pangulong Duterte. Ibig sabihin na ang pagtakbo niya daw po bilang Vice President ay hindi na dependent sa kung tatakbong Pangulo si Mayor Sara. Only one Duterte can run. Okay po. From Kylie Atienza, Alliance of Health Workers earlier today announced that the planned August 31 strike of health workers is likely to happen, saying health workers were not happy with yesterday's Senate hearing sa release daw po ng unpaid benefits para sa health workers because yung DOH was focused only on the SRA or Special Risk Allowance. May we get your comment? What will the President do if the DOH fails to release the other unpaid benefits para po sa health workers? Sa mulat-mula po, no, binibigyan ng prioridad ng Presidente ang pagbibigay ng mga benepisyo para sa ating mga frontliners, no. So siya na po nagbigay ng taning
no ifs, no buts, the SRAs, and everything else that the health workers are entitled to should be released within 10 days. Yun yung pagkakaintindi ko po sa mandato ng Presidente. Hindi naman niya po in-specify na SRA lang. Lahat na dapat na ibigay na benepisyo dapat maibigay. Opo. Follow up po ni Pia Gutierrez, ibig ba daw pong sabihin kung mawawala na yung sistema ng quarantine classifications ng IATF in favor of granular lockdowns, how would this work? Naaprubahan po ba ito? Antayin po natin ang mga pronouncements ng IATF. No? We are moving towards a direction na dahil ang LGUs naman talaga ang nakakaalam kung nasan yung mga areas, papunta tayo ron. No? Pero wala pa pong detalye. It's a principle that has been approved as a principle, pero the details hindi pa po na-approve. Opo. Question from yung tanong po ni Lenes Capante, nasagot nyo na at saka ni Tuesday New. From Rafi Ayeng of Daily Tribune, may bagong proposal si Presidential Advisor for Entrepreneurship, Joey Concepcion, na bakuna bubble allowing both vaccinated and unvaccinated to visit malls, restaurants, but the unvaccinated should present negative RT-PCR test. Ano po ang reaksyon ng palasyo? May chance po kaya itong umusad para mas mabuksan ang mga establishment gaya ng mga restaurants na hikaws na ang state? Well, I'm sure we will consider that. Lalong-lalo na sa lugar na gaya ng Metro Manila na palapit na po yung 50%. Pero sa ngayon po, wala pa pong action taken. Opo. Question from Prince Goles. Now that President Duterte thinks that his daughter is not running for president, paano na po ang senatorial plan nyo, Spokes? In June, you said you would run if Mayor Sara seeks the presidency. My Senate political plans have nothing to do with the president, and this is a presidential press briefing. So, hindi ko po masasagot yan because it's not something for the president to decide. Opo. Question from Laila Salaveria po, ng Inquirer. Follow up po niya. As presidential spokes, does Secretary Roque have a position on the editing of the speech which omitted portions that failed to give the entire pictures of the president's position? Will it not be misrepresentation of the president's position to edit out pertinent portions? Wala po akong posisyon dyan dahil nakita nyo naman ang pangyayari. Bago pa ako magbigay ng kumpirmasyon, dalawang miyembro na ng gabinete na naroroon sa pagpupulong na yon ang nagsabi ko ano nangyari. So, ang importante lang po, I can give confirmation at kaya naman po siguro yan ang dahilan kung bakit palagi kong naimbita dun sa Talk to the People dahil my job is to speak for the President. And my rule is, unless it comes from the President's mouth, I cannot attribute it to the President. Opo. Follow up lang din po ni Kylie Atienza ng Business World. Alliance of Health Workers earlier today announced that the planned August 31 strike of health workers is likely to happen, saying health workers were not happy daw po with yesterday's Senate hearing on the release of unpaid benefits for health workers because the DOH was focused only on the SRA or Special Risk Allowance. Yusek asked and answered na po yan. Okay. Thank you very much, Secretary. Well, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating Presidential Press Briefing. Maraming salamat po sa aming suki, Professor Emeritus Dr. Lulu Bravo. Maraming salamat, Yusek Roque. At maraming salamat sa ating mga kasama sa Malacañang Press Corps. Sa ngalan po ng inyong Presidente Rodrigo Roa Duterte, ito po ang iyong spokes, Harry Roque, nagsasabi, mga kababayan, darating po ang October 8, ang last day ng pagpa-file ng Certificate of Registration. Konting tulog na lang po yan, malalaman natin with finality kung sino ang kukuha ng mandato ng taong bayan. Magandang hapon po sa inyong lahat.